Magandang araw mga ka-59. Kamusta po kayo? Ngayong araw po ay pag-uusapan natin ang Code of Conduct of Security Guard with Tagalog explanation. Number 1. He shall carry with him always during his tour of duty his license, identification card, and duty detail order o DDO and authority to carry firearms. Dapat niyang dalhin palagi sa kanyang paglilibot sa tungkulin ang kanyang lisensya. Ito yung security guard license, identification card at duty detail order at otoridad na magdala ng baril o yung firearms license natin. No, kailangan yan ay lagi nating dala sa oras ng ating duty para pag nag-inspection ng sosya ay meron tayong may pakita o may present. Number 2. He shall not use his license and other privileges, if any, to the prejudice of the public, client, or customer in his agency. Hindi niya dapat gamitin ang kanyang lisensya at iba pang mga pribilehiyo kung mayroon man sa pagkiling ng pampublikong kliyente o customer at kanyang ahensya. Number 3. He shall not engage in any unnecessary conversation with anybody except in the discharge of his duties or sit down unless required by the nature of his work and shall at all times keep alert during his tour of duty. Hindi siya dapat makisali sa anumang hindi kinakailangang pakikipag-usap sa sino man maliban sa pagtupad sa kanyang mga tungkulin o pag-upo maliban kung kinakailangan ng likas na katangian ng kanyang trabaho, at dapat sa lahat ng oras ay manatiling alerto sa kanyang paglilibot sa tungkulin o tour of duty. Number 4. He shall refrain from reading newspapers, magazines, books, etc. while actually performing his duty. Siya ay dapat umiwas sa pagbabasa ng pahayagan, magazine, libro habang aktwal na gumaganap ng kanyang tungkulin. Alam naman po natin sa panahon natin ngayon ay bihira na o wala na nga ata na ang gwardiya na nagbabasa ng libro o magazine sa oras ng kanyang duty. Ang kapalit na po niyan ngayon ay ang cellphone. No, binabawalan po tayo mag-cellphone sa oras ng ating duty para manood ng mga video o maglaro sa ating cellphone. Ito ay para magampanan natin ng maayos ang ating trabaho bilang security guard. Number 5. He shall not drink any intoxicating liquor immediately before and during his tour of duty. Hindi siya dapat umiinom ng anumang nakakalasing na alak bago at sa panahon ng kanyang paglilibot sa tungkulin o oras ng duty. No, bilang security guard po ay binabawalan tayo na mag-inom ng anumang uri ng alak sa oras ng ating duty. Number 6. He shall know the location of alarm box near his post and alarm in case of fire and disorder. Bilang security guard, dapat niyang malaman ang lokasyon ng alarm box malapit sa kanyang post. At ito dapat niyang i-alarma kung sakaling magkaroon ng sunog o anumang kaguluhan. Number 7. He shall know how to operate fire extinguisher at his post. Dapat ay alam niya kung paano gamitin ang fire extinguisher sa kanyang post. Napaka-importante bilang security guard na marunong po tayo gumamit ng fire extinguisher kung sakali man magkaroon ng sunog, lalo na kung maliit pa at kaya namang mapula agad, ay hindi na po ito lumaki pa. Number 8. He shall know the location of the telephone of the police presence as well as the number of fire station in the locality. Dapat niyang malaman ang lokasyon ng telepono ng mga presinto ng pulisya o kaya naman ay cellphone number, gayon din ang number ng istasyon ng bombero sa lokalidad.
Number 9. He shall immediately notify the police in case of any sign of disorder, strike, riot, or any serious violation of the law. Dapat niyang ipaalam kaagad sa pulisya kung sakaling magkaroon ng anumang palatandaan ng kaguluhan katulad ng welga, riot, o anumang malubhang paglabag sa batas. Number 10. He or his group of guards shall not participate or integrate any disorder, strike, riot, or any serious violation of the law. Siya o kanyang grupo ng mga gwardiya ay hindi dapat lumahok o makisali sa anumang kaguluhan katulad ng welga, riot, o anumang uri ng mga paglabag sa batas. Number 11. He shall assist the police in the preservation and maintenance of the peace and order and in the protection of life and properties. Dapat niyang tulungan ang pulisya sa pangangalaga at pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan at sa pangangalaga ng buhay at mga ari-arian. Number 12. He shall familiarize himself by heart the Private Security Law RA 5487 as amended and its implementing rules and regulation. Dapat niyang pamilyar sa kanyang sarili na may puso ang pribadong batas sa seguridad. Ito yung RA 5487, at ang mga tuntunin at regulasyon sa pagpapatupad nito. Number 13. When issued firearms, he should not lend it to anybody. Kapag may issue na baril ang ating agency sa atin, ay hindi mo dapat ito ipahiram kahit kanino sa mga taong nakapaligid sa iyo sa iyong posting o sa iyong duty. No, huwag nating ipapahiram o kahit iiwan sa CR o sa ating misa kapag tayo ay pupunta ko sa CR o sa tindahan. Number 14. He shall always be in proper uniform and shall always carry with him his basic requirements and equipment, such as writing notebook, ballpen, nightstick, baton, and radio. Siya ay dapat palaging nasa maayos na uniforme, na naka-complete uniform. Ito yung security uniform natin. At laging dala ang kanyang mga kinakailangan na mga gamitan, tulad ng mga logbook, ballpen, nightstick, baton, at radio. Number 15. He shall endeavor at all times to merit and be worthy of the trust and confidence of the agency he represents and the clients he serves. Siya ay magsisikap sa lahat ng oras upang maging karapat-dapat sa pagtitiwala at pagtitiwala ng ahensyang kanyang kinakatawan at ng mga kliyenteng kanyang pinaglilingkuran. Hanggang dito na lang po, mga ka-59. Sana'y makatulong sa inyo itong video na to. Maraming salamat po sa inyong panonood at mag-ingat po kayo palagi. At paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel na SGN Teng. Maraming salamat po muli.